Kamusta? Doon sa mga nag-aabang ng bagong vlog about doon sa Shutterstock. Pakita ko sa inyo yung app ng Shutterstock kung paano gamitin. Dahil alam ko na marami sa inyo yung gustong mag-try pero walang computer sa bahay or as in cellphone lang talaga yung gamit. So ngayon papakita ko sa inyo yung app which is available nga siya sa iOS tsaka sa Android. May mga nagtatanong sa akin kung bakit daw yung mga ina-upload nila na pictures ay hindi tinatanggap kahit na ang gamit nilang camera is DSLR. So mostly ang problema ron is yung pagtatransfer ng photos. Hanggat maaari, kailangan gamitin nyo is yung SD card adapter. Huwag nyo gagamitin or huwag kayong mag-transfer ng photo gamit yung Wi-Fi. Kasi mostly, kapag wireless, automatic binabawasan nila or pinapaliit nila yung bytes. So, naapektuhan yung megapixels ng mismong photos. So, yan. So, pakita ko na sa inyo yung apps ng Shutterstock. Type nyo lang Shutterstock. Shutterstock. Ayan, nalabas na siya. Okay. Ayan. So, Shutterstock. Itong kuha ninyo, itong Shutterstock contributor. Kasi kayo magko-contribute ng photos. So, dapat ito yung i-download nyo. So, open. Kasi na-download ko na siya before. So, ito yung pinaka home ng app niya. So, kung makikita nyo, yan. Makikita nyo agad yung yun nga, nakalagay is activity. So, makikita nyo agad yung number ng download. Yun, number 6. 6 na yung nag-download sa akin. Tapos yung current sales ko sa US dollar is 1.08. Yan. Tapos dito may makikita nyo yung mga pinasa or in-upload natin or in-upload ko na photos. So, yun. Ito yung katulad ito. One image not approved. So, nung June 14 ko lang in-upload. So, rejected siya. So, yun. May mga reason naman na nakalagay. Kaya, alam nyo kung ano yung reason kung bakit hindi siya na-approve ng Shutterstock. So, dito yung pinaka reason niya, main reason is focus. So hindi siya naka-focus yung subject. Ito yung number 2, ganun din, focus yung reason. So sa Yeli o Geopark tong pictures na to. So ito naman GoPro Session 5 pinicturean ko. So image approved. So yung isa hindi na-approve. So ang reason is similar content. So pag halos parehas na yung photos mo, hindi nila ina-approve yung halos katulad lang. So, isa lang yung kinukuha nila. So, katulad dito, ito rin, image approved. Tapos ito, not approved. Similar content din ang reason. Same is here. Similar content. Tapos ito, approved rin. So, yan. Yung mga not approved is sometimes, yun nga, similar content or not in focus. Yan. So, ito, nung last time, trinay ko rin. Passport. Tapos tawag nito, face mask. Yun, hindi siya na-accept kasi out of focus. So, medyo maigpit yung Shutterstock sa ganyan yun, sa mga focus. Ito rin, ito kakaiba, title. So, hindi siya na-approve dahil sa title. So, title must be descriptive and relevant to the subject matter and must be in English. Actually, yun. This titles can contain special characters, spelling, grammar errors, or repeat words, phrases, and exist. So, ibig sabihin, kailangan yung grammar nyo is okay din. Yung pag gagawa nyo ng sentence or ng title, dapat very specific, tsaka yun nga, walang kailangan yung English nyo hanggat maaari okay. So, ito isa naman, awa ko naman is yung pera, which is hindi para sa akin to baka sabihin nyo marami akong pera. Yan. So ito yan, compression artifacts. Content contains compression artifacts. So
mostly yung medyo grainy yung ano nyo, yung pictures nyo, kaya ganun. Nire-reject din siya o ganun. Tsaka medyo madilim. Yeah, mostly pag madilim, medyo madaling makita. Or yung ISO nyo masyadong mataas. So kapag ang ISO nyo masyadong mataas ng camera nyo, yun, merong mga dot-dot. Yan ang tawag doon is yung compression artifacts. Yan. Yan. Focus. So, not in focus ito. Hindi siya in focus. Yan. So, lahat to hindi mga na-approve. So, yan. Makita nyo, compression artifacts. Pag medyo madidilim yung photos, ganyan. Yan. Yan. Okay. So, next menu natin is itong dollar sign. Tap natin. So, dito naman yung earnings pinapakita. So, yun. Dito, noong 2019, nakabenta ako ng 2 kopya ng photos. So, 25.25 cents. So, 50 cents nung last year. Tapos ngayon, meron din akong 2 uploads. So, yan. 0 point yan. Makikita nyo yung breakdown nung earnings nyo. So, sunod na menu is yung alam ko upload to. Yan. Submit content. Yan. So, ito yung mga hindi ko pa nasa-submit. So, uploaded for. Makita nyo. Tapos, ayan, punta sa pending. So, walang pending. Tapos, reviewed. So, ito yung pinakita kanina rin sa home kanina. Okay. So, punta tayo rito sa mismong account natin. So, yan. Dito sa mismong account, makita nyo. Your portfolio. Yan. 43 images. Type natin yan. Lahat ng mga na-approve na pictures nandito. So, yan yung pinaka-portfolio nyo. Yan, 3 published sets. Yan. Bali, parang gagawa lang kayo ng parang folder kung saan naka-classify yung pictures nyo. Pwede nyo i-classify. Para mabilis yung buyer kung ang hanap nyo is sa about travel, yan, makikita nyo agad. Ayan, payment information. So, ayan. Bali, i-redirect kayo sa ibang site. Hindi na natin i-press yan. So, manage your release. Ito, ayan. Halos wala tayong release. Refer a customer. Meron din yan, mga ganyan. Dito sa referral program. Tapos, refer a contributor. Ayan. About earnings breakdown, open source. So, mga na to. I-refer tayo nito or i-redirect tayo sa ibang site. So, hindi na natin ipe-press yan. Okay? So, yan yung ito yung pakita ko na po sa inyo dito. Katulad dito yung ito, approved to, di ba? So, pakita ko na sa inyo. Ayan. So, ito yung pakita ko na yung description ko sa inyo. Ayan. So, ito nga yung iPhone SE 2, hawak ko siya, tapos, parang in-emphasize or pinapakita ko yung logo nung iPhone SE 2 na nasa gitna na siya. Centered na siya compared dun sa iPhone 8. Yan. Tapos yun, so, ito yung description ko. Taipei, Taiwan, June 7, 2020. Right hand holding iPhone SE 2 showing the backside where the logo is now placed in the center. Ayan. Tapos yan, release info, editorial use only. Use of this image is in advertising or for promotional purposes is prohibited. Ayan. So, may name, pangalan ko, tapos yung Shutterstock. Tapos ito yung mga keywords. Mas maganda, mas marami keywords gamitin nyo. Alam, max of 50 keywords. Yun, tapos, ano ba? Ayun, next video ko, hanggat maaari, i-discuss ko sa inyo yung editorial at saka yung commercial type of photos. Kasi pag mga gantong branded, hindi nyo pwedeng i-upload as commercial. Dapat editorial. So, yan yung i-share ko sa inyo next time. Gagawin ko siya ng video. Kasi hindi basta-basta na pwede kayong mag-upload ng mukha ng tao or yung tao mismo hanggat pag wala siyang permit na i-post or upload nyo yung or hindi rin tinatanggap ng Shutterstock. Kailangan merong nakaperma yung model nyo. O may tawag doon na model release. So, pag yung mga ganito ng mga branded, may mga logo, nakikita agad yan na Shutterstock pag in-upload nyo siya as commercial. So, i-reject niya automatic. So, kailangan
ang gagamitin nyo is editorial photography. Basta ganun, editorial, tawag doon, illustrative, yan. So yan lang muna. Pinakita nga sa inyo, doon sa mga gustong mag-start na gamit pa lang yung phone. So, don't worry, pwede na kayong mag-start gamit lang tong phone. Yun nga pala, pakita ko sa inyo, hindi ko na makalimutan. Try natin mag-upload ng isang video, isang photos. So, hindi pa na natapos. Okay, so uploaded na siya. So, select natin. Select. Hindi ko na sure kung medyo maliit. Yung disadvantage lang kapag cellphone photos, medyo maliit. Hindi natin masyado makita. So, batch edit. So, yun. Pwede pala rito. Yan. Okay, so ito na yung pinaka-photos. Try natin submit. Try na natin. Pero hindi ko sure kung tatanggapin to kasi medyo madilim. So, press enter description for 3 items in English. Hindi ko na ipapakita. Basta dito, ayan. Hindi ko na itutuloy. Basta dito ipapakita ko lang muna sa inyo. So, pwede kayong talagang mag-upload ng photos gamit lang itong app sa cellphone. So, ayan. Enter nyo lang yung description nyo nitong photos nyo. Tapos, pagka-enter nyo, ayan, at least 200, meron kayong 200 letters na pwedeng i-input. So, sakto na yan. Minsan, konti lang naman nagagamit natin dyan eh. So, next is keywords. So, yun, at least 7 keywords. Pero, mas maganda, ayan, in English, mas maganda i-reach nyo yung 50 para mas mabilis makita yung photos nyo. Tapos yung categories, pipili kayo ng categories. Tapos ito nga yung nasabi ko sa inyo, editorial or illustration. Tsaka mature content yan. I-emphasize nyo kung ano-ano. Yung mga ad release, hindi na kailangan yan. Yan. Tapos, after nun, save nyo lang. So, yun. Doon pala sa mga gustong mag-sign up or simulang magbenta or i-try itong Shutterstock. Meron akong link sa description ko. So, dun, pwede kayong mag-sign up dun sa Shutterstock. Yun, good luck. Maraming salamat sa panonood.